Alamano City nasungkit ang good financial housekeeping mula sa DILG. Alamin natin ang detalye ng balitang yan mula kay kapartner Vic Tahod. Kapartner Vic. Yes, good morning sa lahat ng mga nakikinig. Isang Alamino City, Pangasinan sa nakasungkit ng Good Financial Housekeeping Award mula sa Department of the Interior and Local Government, Pangasinan. Ito ay patunay na tapat ang Alaminos sa pagdating sa pera ng taong bayan sa pangunguna ni Mayor R. Brian Celeste. Ang award na ito ay isa ring minimum requirements para makakuha ng Seal of Good Local Governance o SGLG, lalo na sa assessment criteria ng Financial Administration. Magugunitang nasungkit din ng Alaminos noong nakarang taon ang Seal of Good Local Governance. Para sa Diyos at sa Pilipinas pong mahal, Dictahod kapartner mo sa balita at serbisyo. Samantala, kaso ng pagpaslang sa tumakbong kapitan sa Aguilar, Pangasinan, dininig ng Korte sa RTC Branch 37. Alamin natin ang detalye ng balitang yan mula kay Kaparilet Morbrigena. Kaparilet! Nagkaroon ng pagdinig sa kaso ng mga akusado sa pagpaslang sa tumakbong pagkakapitan sa Barangay Bayaw sa Aguilar, Pangasinan na si Arnel Flor Mata noong February 13 ng taong kasalukuyan na ginanap sa RTC Branch 37 Lingayen, Pangasinan. Isinagawa rin ang pre-trial conference matapos magsumiti sa korte ang akusado na si Magnolia Hilido ng supporting evidence at counter affidavit. Magugunitang ang tatlong akusado na sina Magnolia Hilido, Kelly Rosario at Jason Vicente ay nasa kustodiya ng kapulisan matapos umamin ang isa sa mga involvement sa krimen tungkol sa isinagawang planong pagpatay. Naglabas ng korte ng isang resolution nitong January 11, 2024 kung saan sinabi nito na walang justifiable reason para bawiin ang findings ng opisina matapos na maisumiti at ma-evaluate ang mga ebidensya. Saad ng korte, walang masama sa pag-aresto sa tatlong suspect dahil ito ay isang depensa. At ang cellphone ng isa sa suspect ay hindi i-release matapos ang motion to release dahil ipipresenta ito sa korte bilang isa sa basihan at ebidensya. Nitong Lunes, kasama sa dumalo sa hearing ang asawa ng pinaslang na siyang barangay kapitan ngayon, na si Flor Mata na ngayon ay naging barangay captain ng nasabing barangay at ang kapatid nito na galing pa sa Amerika. Samantala, makikita naman sa labas ng korte ang mga taga-suporta ng pinaslang na kandidato upang ipakita ang kanilang pagmamahal sa yumaong si Flor Mata. Sa ngayon, itutuloy pa ang pagdinig sa kaso ngunit wala pang tiyak na petsa kung kailan ang susunod na hearing. Para sa Diyos at Pilipinas pong mahal, kapartner Ilet Morbrigera, kapartner mo sa balita at serbisyo. At sa iba pang mga balita, may higit 2,000 bata sa San Carlos na busog na sa supplementary feeding program ng DSWD-EPO1. Alamin natin yan kay kapartner Lerna Hernandez. Kapartner Lerna. Yes, kapartner, aabot sa mahigit 2,000 mga bata ang nabusog sa isinasagawang supplementary feeding program ng Department of Social Welfare and Development sa San Carlos, Pangasinan sa pamagitan ng Field Office 1 of the City Social Welfare and Development. Ang mga bata ay mula sa 75 local government units managed Child Development Centers na sa ilalim sa 120 days feeding na may dagdag food support sa kanilang regular meals. Kabilang dito mga malulusog na pagkain para sa mga vulnerable individuals sa pamagitan ng food items tulad ng hot meals. Tiniyak ng Office of the City Social Welfare na may na imomonitor ang nasabing programa na kasama sa Early Childhood Care and Development Program ng gobyerno at nakalinya sa Republic Act number 11037 o ang masustansyang pagkain para sa batang Pilipino Act.
Para sa Diyos at Pilipinas kong mahal, Leonard Hernandez, kapartner mo sa balita at servisyo. Samantala, mga naghahanap ng trabaho may pag-asa na sa Job Fair Caravan Peso ng Pangasinan sa February 19 sa Binalonan, Pangasinan. Serbisyo ng SSS ma-avail din. Alamin natin yan kay Kapatid Sheila Balog. Kapatid Sheila. Para sa mga naghahanap at nagbabaka sakaling magkatrabaho, magkakaroon ng job fair ang Pangasinan Public Employment Service Office sa February 19 sa Binalonan, Pangasinan. Para sa local employment, makikilahok dito ang Alorica Clark, Pampanga, Clean Edge Manpower Solution, Manila, Bulacan, Cavite, Laguna, Tarlac, Microbase Motorbike Corporation, Pangasinan, Staff Search at CS Service Cooperative, Pangasinan, Baguio City. Kasama rin dito ang EEI Corporation, Metro Manila, Magnapec Services Corporation, Pampanga, Sumi North Philippines Wiring Systems Corporation, Pangasinan at Overseas Recruitment Agency. Sa mga gustong magtrabaho sa ibang bansa, pupunta rin ang PhilAsia Human Resources Incorporated para sa mga bound to Japan. Samantalang kakaroon ng government na one-stop shop services para sa SSS registration, PRN generation, online inquiries and verification inquiry of SSS contribution, updating of contact information, a request for member data change. Para sa Diyos sa Pilipinas kong mahal, Sheila Balog, kapartner mo sa Balita at Service. Samantala, Dagupan City, binuksan na ang Public Health Center groundbreaking ng Nuclear Medicine Facility. Dinulan din ni Congressman Top at mga Department of Health officials. Alamin natin yan kay Kapartner Bien Bergabiña. Kapartner Bien. Partner personal nagtungo sa Dagupan City Department of Health Undersecretary Maria Rosario Vergere nitong Lunes para sa inauguration ng Center for Disease Prevention and Control at isinagawa na rin ang groundbreaking ng Nuclear Medicine Facility dito sa Region 1 Medical Center R1MC. Ito ay paghahati ng makabagong nuclear medicine procedures para sa diagnosis at treatment gamit ang dekalidad at state-of-the-art technology. Patunay na pinagbubuti ng pamahalaan ng programang pangkalusugan para sa mga Pilipino tulad ng isinasaad sa Universal Healthcare Law. Nagpapasalamat si Mayor Belen Fernandez sa DOH, R1MC Medical Center Chief Dr. Roland Mejia at Congressman Christopher Top de Venecia. Sunshine News Blast! Through the groundbreaking of the nuclear medicine facility at R1MC, we reaffirm Dagupan's dominance as the center of quality healthcare in the North Luzon. Nagsalita rin si R1MC Medical Chief Dr. Mejia kung saan pinasalamatan nito ang DOH dahil dumami ang serbisyo na nasabing ospital. Sunshine News Blast! Po ng Department of Health ang ating serbisyo. Hindi lang po yung sa public health, kung hindi po ngayon po, dumami po ang serbisyo ng regional center gaya ng Region 1 Medical Center po. And in the next few weeks, we'll be inaugurating again the Cancer Center of Region 1 Medical Center. Samantala, pinag-usapan na rin ng Mayor at ni Yusek Vergere ang Mother and Child Hospital na planong nito ay patayo sa Barangay Pantan. Nagpapasalamat ang Mayora dahil walang gagasusin ang syudad dito dahil mula ito sa pondo ng DOH Region 1 sa pamumuno ni Regional Director Paula Paz Sejongco. Para sa Diyos sa Pilipinas Comhat, si Zian Vergabiña, kapartner mo sa balita at serbisyo. At sa iba pang mga balita, mga beachgoers, pinalahanan sa mga patakaran sa paglangoy sa Bolinao, Pangasinan. Alamin natin yan kay Kabarbik Town. Kabarbik. Nagpaalala ang Bolinao Tourism Office sa mga beachgoer na maging responsable sa mga baybayin. Ito ay patuloy na maging malinis at maaliwalas ang mga beach ng bayan. Kasama sa mga ipinagbabawal ang pagkakalat, paninigarilyo sa tabing dagat, pag-iinom ng alak at bawal din ang mga alagang pet sa tabing dagat. Saad ng Tourism Office, mas mainam din anila na hindi masyadong malakas ang mga tugtog at mas mainam na walang overnight camping. At mas mainam din na walang bonfire at walang lalangoy na lampas
pa sa tinatawag na linya. Mahigpit ding ipinagbabawal ang paggamit ng illegal na droga. Para sa Diyos at sa Pilipinas, kung mahal, bitahod ka partner mo sa balita at serbisyo. Samantala, wanted sa cribbing, statutory rape, arestado ng Urdaneta City PNP. Alamin natin yan kay Kaparl Lerna Hernandez. Kaparl Lerna. Arestado ang isang wanted person sa krimen statutory rape dahil sa pinagsamang pagsisikap ng Pangasinan Police Provincial Office at mga tauhan ng Urdaneta City Police Station sa ilalim ng supervision ni Lieutenant Colonel Lawrence K. Acalub, Chief of Police. Kasama rin dito ang mga tauhan ng LICAP and PIS sa pag-aresto sa 30 years old live-in partner, security guard at residente ng Barangay San Cristobal, LICAP Nueva Ecija sa bisa ng warrant of arrest na inilabas ng Family Court, First Judicial Region, Branch 16, Urdaneta City, Pangasinan, nitong January 29, 2024 para sa krimen statutory rape kung saan walang piyansa. Tiniyak ng Urdaneta City or Urdaneta Police na nasunod ang constitutional right nito sa pamagitan ng pagbasa ng Miranda Doctrine sa pag-aresto sa ngayon. Ito ay iti-turn over sa issuing court para sa tamang disposisyon. Nangako ang Pangasinan Police Provincial Office sa pamumuno ni Police Colonel Jeff Panged, Provincial Director, na patuloy na tutubusin ang mga masamang elemento. Para sa Diyos at Pilipinas kung mahal, Lerna Hernandez, kapartner mo sa balita at service. At para sa huling detalye ng ating balitang regional, 3,000 magsasaka na biktima ng mga nakaraang bagyo at peste sa Ilocos Norte makatatanggap ng tseke mula sa PCIC. Ito po ang aking balita. Nakatakdang magtungo ang Philippine Crop Insurance Corporation or PCIC Regional Office 1 sa mga bayan ng Ilocos Norte ngayong buwan ng Pebrero para ipamahagi ang matagal nang hinihintay na kompensasyon ng mga magsasaka na nasiraan ng kanilang mga kabuhayan matapos ang mga nagdaang kalamidad noong 2023. Ayon kay Raul Servito, PCIC Regional Manager 2, nasa 3,000 na mga magsasaka na biktima ng mga nagdaang bagyo at peste ang mabibigyan ng may kabuang halaga ng 16 million pesos. Ito sir, itong Ilocos Norte kasi, alam naman natin lahat na ito yung natamaan ng sunod-sunod na bagyo anong nakaraang taon. Tinamaan siya ng Egay, Falcon at saka Guring. Sa loob po ng 2 buwan niya, tatlong malalakas na bagyo yung tumama, kaya doon po maraming beneficiary. Nagkaroon din ng system problem ang cash card ng mga recipient, kaya pansamantala munang ibinalik sa tseke ang pamimigay ng financial assistance. Natagalan lang po kami sa pagpaprocess kasi nga po nagka-problema po kami doon sa cash card ng Paduang area, land bank. Doon sa cash card kasi parang nagkaroon po ng system problem. Kaya nirevert po namin sa cheque ulit, balik po kami sa pagche-cheque ngayon. Kaya medyo natagalan ito. Titiyakin din ng ahensya ang mas maayos at madaling pamimigay ng indemnity sa mga farmers. Actually po, naghanap po kami ng ibang ngayon, mga magiging partners para po magiging, kung hindi man maayos po yung kasalukuyang problema, ay makakahanap kami ng ibang avenue para sa mas maayos at saka mas madali na pamibigay po ng indemnity sa ating farmers. Kabilang sa mga bayan ng Ilocos Norte ang may pinakamaraming farmer beneficiaries, ang munisipyo ng Dingras na may 679 na nagkakahalaga ng 4.4 million peso. Pangalawa ang Solsona na may 650 beneficiaries, 3.6 billion peso. Pangatlo ang Bacara na mayroong 310 beneficiaries na may 1.1 million pesos. Ngayong taong 2024, nasa 4.5 billion piso ang government subsidy mula sa General Appropriation Act 2024 para sa buong kapuluan kung saan 367 million dito ang nilaang pondo para sa mga magsasaka sa Region 1. Para sa Diyos at Pilipinas kumahal, J. Miguel Mendoza, SMNI News, North Luzon.